Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So for today's video, tuturuan po namin kayo kung paano mag-cut ng videos na ini-upload nyo na sa inyong channel. So mahalaga po itong matutunan nyo dahil kapag na-reuse po kayo, pwede nyo pong i-cut yung video na ini-upload nyo. At kung bago lamang po kayo sa aming channel, don't forget to click subscribe, like, ring the bell, at i-share nyo na din. So tara, simulan na natin. Pumunta lamang po kayo sa inyong YouTube channel at i-click yung icon sa gilid. Gaya po nitong tinuturo ng aking cursor. So kapag clinic nyo po yan, magpapakita itong mga options na to at i-click nyo lang yung YouTube Studio. So kapag nasa YouTube Studio na kayo, ganito po yung itsura ng makikita nyo. May makikita kayong notifications dito, mga news, yung pinaka-latest na upload nyo, at yung options ng dashboard, content, playlist, at analytics, and so on. So ngayon, i-click lang po natin yung contents para makita kung ano yung mga videos na nai-upload na natin. Gaya nito. Ayan, so ito po yung mga videos na nai-upload na namin sa aming channel. So ngayon, ang gagawin na natin guys ay hahanapin natin yung video na gusto nating i-edit or gusto nating i-cut. Sa amin, ang i-edit naming video or i-cut namin ay yung latest video namin na meron ng 71k views at in-upload namin nung January. So, i-click lang natin yung hugis lapis at makikita dito yung informations tungkol sa inyong video. Gaya ng details, analytics, editor. So, dahil i-edit nga natin itong video, i-click natin yung editor. Ayan, nasa gilid siya. Makikita nyo sa arrow guys. Kapag na-click nyo na yung editor guys, ganito na yung itsura na magpapakita sa inyong screen. So, madaming options dito na pwede nyong gamitin sa pag-edit. Ayan, ganyan po siya. So, sa taas, meron siyang undo, redo, discard changes, or save. And sa gitna, makikita nyo po yung buong video nyo. Dito po siya magpe-preview. Then next, dito po ang i-click kung i-edit yung video. Kapag mag-add or magtatanggal ng music, kapag may gustong i-blur na part, at kung gusto namang mag-add ng end screen. So, yun po yung mga options. And meron din po tayong mga lines na makikita dito. Gaya po nito. Ito po pala yung trim na ipipindot nyo po kung gusto nyo nang mag-trim or mag-cut ng part sa video nyo. So, kapag pinindot nyo yung trim, ganito po yung magpapakita. May lining po na blue sa buong video nyo. Ayan. Ganito po. And then, meron po tayong line dito na may bilog sa taas. Ito po. Itong ginagalaw-galaw ko. So, ito po yung gagamitin natin para mahanap kung saang part ng video mo gustong magsimulang mag-cut. So, ayan. Ililipat lang po natin siya doon sa part ng video na gusto kong mag-start na mag-cut. So, dahil gusto kong iwan yung intro dito, hahanapin ko kung saang part yung intro. So, ganito yan. Dito na siya or pwede nyo din siyang i-adjust kung hindi pa siya nakasakto guys. Hanapin nyo lang kasi magpapakita naman sa screen sa taas kung nasaang part na yung cursor natin or yung line. So, ayan guys, pwede nyo siyang i-adjust gamit yung gray na line na may bilog sa taas. So, ito po yung gagamitin yung pang-adjust kung saang parte ng video nyo gustong i-split or kung saan nyo gustong magsimulang mag-cut. So, gaya po nito. Iniiwan ko lang po dito yung intro namin with yung rainbow na colors na ganito. So, ngayon dito sa baba may options din tayo na split, preview, or cancel. So, dahil gusto ko nga dito magsimulang mag-cut, in-split ko siya para mapaghiwalay yung intro at saka yung laman ng video namin. And ayan, sisimulan na nga po natin siyang i-cut. I-shade lang natin yung part na gusto nating matanggal. At
yung part kung saan mo gustong mag-stop din yung ikakat nyo. So, iiwan ko ulit dito yung outro namin. So, itong naka-shade ng gray na to guys, ito yung video or part ng video na matatanggal. At itong mga naka-white naman sa gilid, ito lang yung matitira. So, ibig sabihin, yung unahan at hulihan, yun lang yung matitira. At yung nasa gitna na may shade na gray, yun yung matatanggal. And ayan, i-adjust ulit natin yung gray na line na may bilog sa taas para makita natin kung saang part ng video na mag-stop yung nakat natin. So ayan, kitang-kita naman po na yung outro lang ng video namin yung may iwan sa likod. So para sa akin, okay na po yun. Pero kailangan pa rin po natin siyang i-preview. And kung makikita nyo dito sa taas, may nakalagay na elements can only be placed starting 20 seconds. So, kasi guys, may inad kaming end screen dito. Itong mga to, tatlong red dito sa gilid, end screen siya. So, hindi na siya pwede sa video namin kasi medyo short na siya. Kaya ang gagawin natin ay tatanggalin na lang natin. I-click lang yung red, then i-click yung hugis basurahan sa taas para matanggal. Ayan, madali lang siya guys. And mukhang okay na siya. Kaya, pwede na natin siyang i-preview para makita kung ano na yung nangyari sa video natin. Ayan, i-click nyo lang yung play dito. Ayan, yan po yung may iwan sa likod. And kung gusto nyo po siyang panoorin mula sa simula, i-adjust lang po ulit natin yung gray line na may bilog sa taas. Kaya po nito. Ayan, i-move lang natin siya simula sa unahan. Ayan, nandun na po siya. Kaya i-play na po natin. So, ito na lang po yung may iwan sa video namin. Ganyan na lang po siya ka-short guys. Yung intro, yung rainbow screen, at yung outro namin. Yun na lang yung matitirang part ng video. Ayan. So, hindi na nag-play yung nasa gitna kasi naka-gray siya. Ibig sabihin, yun yung part ng video na tatanggalin natin. Ayan. So guys, kapag okay na siya, pwede nyo na siyang i-save. Or kung feeling nyo naman hindi pa okay, pwede nyo i-discard yung changes. So, pwede nyo palitan, mag-change kayo ng options. Papalitan yung shade din nyo ng gray. Ayun. Pero kapag okay naman na siya, i-click nyo na lang yung save at magpapakita itong screen na to. Ayan. So, i-click nyo lang ulit yung save at magsisave na yung video nyo. So, ayun guys, na-save na nga natin yung video at yung dating 2 minutes and 6 seconds, ngayon ay 28 seconds na lang. So, sana may natutunan kayo. Thank you so much for watching. See you next time!